Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasaritaan ni Lino nga napoluan. Addamet gayamen. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta kasto ni traksak ko. Tanamaamukon ti babae nga nakariknak iti ayat manong. Ang may sa isuna, iti may sa nga bench, iti may sa nga parke. Limabasak palangin mo na. Kalbasan na sinublianak. Ading, apik may masaka. Pag may masaka di, katduata, kunanangin niya nga, mawaling ngarat nagtukawag dito apay mo. Sige, manong nemimidyo, at nga ta, duwadangan, tinagbaitan mi. Nalangam ko ti banglo na manong. Tinalyaw ko, imisam akmet. Lino tinagang ko. Abag katawa ka. Angelino, sungalino. Angelino. Pagkatawa ka. Loko-loko naksaman manong. Amom samad nga Angelina tinagan ko. Isong hembagambat nga tanaga mo Angelino. Ala? Kaya mo sawan Angelina tinagan mo? Wine. Dati tiway dik na kinam. Ano natin? Dati ulatan. Dati voters ID. Kinam. Angelina. Maganda. Maganda ba ito pilyadom? Wine. May bagay lahunay. Kitsi ka. Ipakita mo ba't napakakitaan o talaga ba't lang Angelino tinagan mo? Ipakita ko ti driver's license ko manong. Ti tricycle driver ak nga So nalaing ta sana ka nagpasada ka ready nga aldaw. Gabot aday ti talyer di ay paspasada. Ito yo. Angelino guwapo. Ana? Maganda kanyak, guwapo ka ka? Kastan manong nemi di man agam amumi kenilina un Angelina. Ket ore kam na kinakin kinatawa nga nagabrasa manong. Sa ala nga nagabrasa. Inarakop ko pa yan manong. Ala. Apa arakop nak. Maragsakan nak lang unay. Gabutam. Namamu ka. Kinamkat lang di kasat niyo. Sa anak nga nagpasada ita matartariman yung tricycle nga paspasada. So, ang bike dito ay. Ida ako mamapang ko gatangin sa dyan yung nalapsan ka, yung sinublianan ka. Nakita mo lang niya. Anyat mo, baka sisikakin siya ito nag-asawa. Harikat na pasamak na ita, Lino. Kapag kuman harikat na pasamak. Nung iba kakeng ka ita, I love you. Baka ibagang lang ti I love you too. Mabalin. Yan sa ito masamak nga. Agasawa ta. Apay man? Basta. Nung nga rin ibagang ti I love you. I love you too. Mabalin nga rin. Nuto kahit mo panan. Iyawit ka sa Jabalay. Ang nagungat na naging parents mo. Maragsakan da kindi Tamang isang pet akong tagbalintong asawa. Saan to mapasamak? Nagasawa ta? Live in. Napipiyapay. Kawit na ka natin sa inyo balay. Ginapayalan na ramata ka. Tapos nagbebeso niya. Ope ko mong saan nagbebeso. Inamalas sumagban ng arawatek. Taore makalawasak sa Jibalayo. Wow. Sakto matlagawi di Jibalaya. Tapos na saan na mailiw ka niya. Sige. Kuyugan ka. Hanin. Kuyugan nga. Tapos amok doon sa dinod yan Jibalayo. Hanin. Basta orahin lang dito eh. Manong minutos? 30 minutes. Sige nga, Trina. Orayan ka. Yes! Nawarak din aking kumarang nemi.
kitang kadlain na ya. Talaga nagamamu kami. Nagpadpada kami pa itinagan. Angelino kan Angelina. Maganda kan gwapo. Oh, gusto talaga hindi ka nalisto ti babae no talagang kayat na. Di ngayon? At dito na kita agar-arag mo nakabaybayag. Ito na ko, napakay kamot lang. Kita instant. Sa kukit mayawi dun sa Jabalay. Oh, Didi andan manunimi ni Lina, nagkalugang kam iti tricycle. Kat iti unag ti tricycle manong. Ang abali nga kaya iti tricycle driver amamukmet ko na. Iti unag ti sidecar manunimi rinugyakon. Nga lips to lips iso. Lumaban manong. Lumaban. Idi irakos ko no isa nagsek ko manunimi dakulap ko iti barokong na. Wow! Nagpintas ti panakaskog dagiti duwaman sanas na. Karamkamot na ito intun madamdama. Hindi sumangpit kami dito balay, manunemi, madama agluto ni Nanang. Nang, takadwak ni Angelina. Angelina! Agangaw kan Samuel Lino. Lina, ken Lino Nanang. Agyan dito ti makalawas. Ala, nagmanok maganda kayo, Nanang. Bigla mo latatang sangpat kan di babae barok. Di ba? Isot na bayag yun nga rurayet. Ikaw nakman na umpay nobiam. Talagang awan pala di kalman, Nanang. Italangan na daan at tinobya. Kasano lang yung tikinalisto na? Kasta talaga no dumteng ni ayat, Nanang. Nagkita kami, nagamamu kami, padpadat nagan mi, lino kin Lina, guwa-guwapo kin maganda, di, paano na ako mga saan ka magkinawatan? Alagit, ka na nga rod. Naklabasit so kata na ito'y arwatek, Nanang. Kalbasan na tulungan kayo itong agluto. Gadluway na. Mano sino kadwa tayo? Dita tayo, adat talikod. Tao ko barana. Tal-talo bali upat tayo Ni Lino, tiburdak may sutaong pa asawa na. Nagiti duwa nga manangin na, kamang damat tiya tayo. So nga tal-talo kami. Kasi pagbarami nga karatanak may agasawa, damat aywanan may nga puko may kangkuanan. So kita magdada, inyawid na. Makalawas ko lang dito, Nanang. Kalbasan na gawid at tumutlang. Sakto, umay manin, kasi jay. Awan trabaho maya. Ay, ada, iso nga, yung pagarinda, matarimaan to rin yung tricycle nga, paspasadan ni Lino, di ilugan na, sakto mo na pasahero na, itulog na sa di pagtrabaho, at sa nakto umay alam ti malem, alas 6 kasi jay. Mayat man. Alang nga roten, nga nagsukatin, tulungan na kagluto. Ha? Simrek kami iti seled ko manong nami agsukat at talaga isunat inikat ng terwatan na agramang bran na manong idimikat ng di bran kinuyod ko manong uy ako ka inagtulungan ni Nanang mo loko kaya na diyang agluto abay di ka makatutor sana makatutor iti pa ilangan datan tricycle mapanin tirik na nang runa ito nakauyos kakit pantilagin ni debati kasta magkaramida ang padpadat ang nakauyos kita Lino palaban iso naman ng name madlaw nga adan experience na nga po tayo supayan manong name iti imuna anang lailo kaniya. Isupayan man ang nemitim mo na anang kinikinit ti barukong ko sa nadilpatan mo apo. Laing ka ko na. Siyempre, ang gunay mat ati imak, ang karaw iti baba man ang nemi kasto na yun ti basa-basa. Yung pababa na pa yung manong nemi kat sakmul na.
Ala, naglaing ka. Binaligtad naman ti position maron nemi tekonadan nga eat me and I will eat you 88 kan 69. Basta una yun maron nemi iti pandangan mi ngagpadpada. Why? Kasi iliwan isuna. Akas mo iti pa naka-iliw ko. Dadamat din experience ko manon nemi. Dadamat na nagidi mo na idi nga na nubia. Isupayan ti kumahan at manong nemi. Tinugawan na kon manong kalpasan na. Nga isupayan ti nang isubo, nang iturong manong nemi. Ore lalagyan, Tamidyo pangatiddugan manong nemi nga narokmeg dati junior ko. Kinamkadlayan niya. Ito lang nga nakita kami ka nagamamu kami manong nemi iti plaza o iti parke. Ita naglududon kami. Tagtagi kwa ko ni Suna. Saanin nga virgin, kapatay tepay lang madlaw kung adong ada experience na. Naitayok-tayok kami nga duwa, manong nemi, nakigtod kami, di matugtog tiri daw ti kwarto. Ay, mga anday no, Beng. Kunak malan na umay katumulong kita, malasan ko. Sa balin sa matin tinobrayo. Iyan, di kailan nakatutureng. Lumanat kay tumad ngamin nanang nga mandan ti apo ko. Nakunak tinakam ko. Kaya trimor kami na, manong nemi. Medyo na parang madla nag-mouthwash. Dada kami no kay. Anyat sumaron ti 69. Matuwas. Ini mas mintinangan manong nemi kati tatang. Ado ti damdamagan. Kumusta mo di kiti naganak kang kabara balasag ko? Agtal-talo ni tatang ko. Tatang. Ni nanang. Kumpuro man ti mabali ng may tulong. Mapanag natin iti bunga ti bulan ni tatang. Mapanag ilakod tiyandaan ko dyan. Ado tarakin mi nga manok. Tama nagtarakin ni nanang. At apay inam nga tarakin nga baboy. Kat pag-ubraan ko ay. Sales lady tatang. Kat pagsunto nga mapagkagtrabaho ni Bikat ilugan na kanto ni Lino. Tama mabay. Dan samatin. Na isang padsamatin na ipaspasada na. Na isang paddan manong nemi. Dadi aking kungan tinapan na ngala. At siyak mo tinati mapantum at mangipasada ito bigat manong nemi tapi makitra si Kela. Kakalpasan ti pandangan nagpalpakam lang manong nemi sa kamnapan nagsarunungan nagdigus. Adawat badyo ti balay manong nemi kita nakakonekta kami mo iti inuwan. Kalpasan ti digos man sumanin manong. Ala, maturog tahan kat masapag to trabaho. Kinorek pasada kami. Tumparbaong nga manin. Gusto, nagkagagagit ka. Kapat mayatman ba? Kayat ko tinanggagit. Alam no kayat ko, oran namin ng oras, adda ka. Kasta ti kayat ko. Kinuna naman ang nemi. Kastoy ti kayat ko. Adda ka no. Iti ka dito nga marikna na ti iliw na. Kaya na. Oran nyaman ng oras. At dakam lang dito yung balay. Naglawa ti kwarto. Kasi nga ron tinagbalin nga ron tami manon nemi iti bigat. Isut umuna nga pasahero kumapang itulot isuna. Iti pagtrabahuan. Sa kung tumatin naramitin tinak panagpasada manon nemi sa kamto mapanmangan iti karinderya nga pangpanganak o may tumaten magipangan. O mano, tahanda nga kukuha awon sa nga libre te kaan kada kuwada. Kukuha da. Kat ka alas 6 ti balay manong nemi nagtumaten daw asa ni Suna sa kamto agawi dito balay tumulong tumet niya Lina iti trabaho ti balay kalpasan na mangan kami kalpasan ti kaan manong nemi alaman na kasi man na ti mapasama agpapaskap tuman makalawas akas tamano di nga tapay makaala tapay kahit mo ang ganang ka nagsibuga kawa na
Taorag live-in na pala agad kahit kung ang dasikong mo. Haan nga mabaling. Haan nga mabaling nga ganak ka? Abay, di mo kita ganak? Haan ko kayat pala ta ganak. Sorry no. Iliwan mo ng ibagak itong magdaragsayan ako. Gabato santo mo kasamak dito. Ada itong tumarin. Anong rot sarbi na? Kaya tanda na ng kinitatang ko, madanti anak, apo ko da. Diyak pegarot kaya. Isonor kang diyak kayat nga kasarta, agasawa ta. Diyak kayat nga na ganaka. Anong nulatan? Kastoy. Nagrigat agidak. Nagrigat agtagibi. Nagrigat agpatakil tubing. Anong sasabi na? Anong sasabi? Kat kastoy. Awan isturbo. Awan ti aywanan, datatanggin na anang mo. Awan ti aywanan ta. Awan ti pakaringgoran ta, nga gatangan iti gatas, un diaper, ganda dumapay. Ini madamagan, datatanggin ni nanang manunimi. Nuwapin at imatlangin nagsiko. Mamin balidwa, kada every week. Umay kuma iti Lunes at Gingana tiya Sabado santo agawid ti balay dat sumarunong alawas ito nukuan umay tumanin every week, every other week gaya kit ni dandan almost makatawin min manong naming agdandan na balidwang alawas ti kadabulan ngagdan na kami sabi nga ta nga tinakayat. Di na magdatatang gininanang ginibagak kaya takwada nga saan nga kayat ni Lina. Kaya ba nga di na kayat? Basta di na kano kayat. Nga di na pa kayat, ti makiasawa ken ka. Nga kasar kayo, kasalatan. Kagudwa ti bulan, ngagdan na kayo. Intuno ka, nag-awid mo sa Jabalayda. Wandatan. Sa pagkatawang latas sa Serbina karon ta. Amuman mo anyang rason. Nuwape kas dyan. Pinalutpot ko. Siyempre. Manong na yung nagdamdama ka kadagitipada na nga sales lady. Ano na ko, manong? May panggap kinilina. Abit ibang panggap kinilina. Kapag nga din na kaya ti aganak. Kasi nung umin nga ganak. Kahit awa mo dito ti asawa na. Anat ako nan? Kasi nung agsikog nilina nga padami nga sales lady kahit awan dito iti asawa na gabotad na iti abroad. Kaya't yung asawan. Ada asawan ni Lina. Pwede mapangkod na kasi ni Suna manunemi. Awam matin. Dinamag ko. Ay, 5:30 pala itarimuan. Napanan na. Kinakawidan na. Nagtulakan mi ngumay ko alanda. Inutukayam ti balayda. Pwede na pa ibaga sa ti balayda. Haampay. Kahit ko umamat di papansin di balay hindi naman kahit nga ibaga. Sino ka kaming kaya na? Kaya na yan na. Ay, nagluko tayo dyan nga, Lina. Si asawa lang nga rin doon. Dapat lalaki na ka. Tsak ba't amo nga dasawa na? Dasawa na. Nga madadya abroad. Nagluko tayo dyan nga, Lina niya. Mailiw siguro. So, nasiganti na pa nakailiw na. Mabaling ka din nga mamuan sa dinutihan ti balayda. Sige. Ibagak ka nga. Imbaga naman ang naming, ilawlawag na, nung pagdaag, paanoak. Kapag tatabuot ko ang tricycle lang, at nadalugan ko, at alistulahin ko na. Kaging gaman ang naming nga nadanon ko. Hindi may kawalo nga balay. Kalbasa nga nagpamyanan na. So dahito hindi may kawalo.
Yung sarting tricycle, parada, timsaagak, tinurong ko tiri daw ti balay, nagtugtog ka. Hindi may lukat tiri daw, bakit tinangilukat? Sabi ka di ba raw, nana, ay tricycle mo din una na. Kaya pa may musing rin ni Lina ta, hanggang nagpalera kasta. Ada ka diso na nana. Arig nasangsangpad na, dito silad na. Pagibagayo mo nga da. Tanya ti baga mo kaya kuha na. Nabaso ka dito ko nga saan nga nagpleta kang ka. Pagibagayo ang danilino ko na yun. Lino. Lina kin Lino. Ano na? Ada asawa ng ti anak ko. Datangar kahit ko pagsalita amin no aping hanay baga kanya. At naman kaya man. Kailangan sumurag ka. Nagtungo ka. Tayo nagdiay. At di kwarto na ito nga to. Kinuna naman ang name it 2 stories ti balay. Nangid ko man ang name it, timba ka ti bakit. At akano ni Lino. Sino na nga Lino aya? Di makita ko manong naming umulugan di ginidua. Imo na di bakit nga nakulog, nagtaros siya di kusina. Kapag may ka. Handa ka kaya man. Iso nga rin ibaga kang nga dinakto pulos maasawa. Dito pulos mapasamang kang asawa na. Kapatad na asawa. Kapag nga di mo imbaga. Na imbaga ko ma. Baka dinakkin na yan. At siyempre, nagbalik ka lang kabit ka. Gata pitirason no apeng ang tsakay nagsiku. Kaso nung nagsiku ka kumakit ada di abroad ti asawa. Inayat ka, Lina. Daan ka magkaya mo. Inayat ka mayat. Dagiti arakop ken agek kuhin ka. Adamat na buding ayat. So nalaing tandaan akong ti asawa. Di awang arudan. Di mon kayat. Amon nga kayat. Di mon kayat kumayag sa di balayo. Di mon kayat nga kay data. Di mon kayat nga sikat mga FFT iliw ko. Dakala basol iti Diyos. Dakin ka no, di mo kayat. Di mo kayatin, di sumapul akong sa bali. Loko ka. Agbutin ka kumaginapo, Diyos. Apay liplipot mo di asawam. At iso na nga agsakripisyo di abroad, basol na. Sino? Nilakay ko basol na. Inasawa na, kalpasan na umatayo. Isod ka po na nga, agsapol ka matente mga iptailiw mo. Gagang niya, masapol ko gaya. Awang gayam di asawak di. Kasunod no. Amo na problema dito. Kahit masapol ng kaya, hindi pa lang ortorayan. Nagamit ka. Sayang, di ba nagahit ko ken ka? Adaan kamit kaya mo. Wala. Gamang ka, tanaramanan na. Di ba? Nalaingak ni masak. Sige, takarod. Naawan ti maaramid ko. Umagiliw ka kaniya, Lino, amom ti paksarakam kaniya. No, awan pa, ikas pagarigan, ti maalak nga kasukat mo. Manong name Jack mawatan no nasakit tinakam ko, uno saan. Masaktanak at asla. Siyempre napukaw ko isunan. Yung marig na sa anak madla masaktan nga bata. Narapanak mo isuna. Nagpapasag mo keng kuwana. Bilang ko laeng nga nga na dyan napasamak nga relasyon mi kanilina. May salang na naragsak nga naghanas ka tagtagain.
Manibod idin, manunemi saan ko na kanila kaupay nga makita ni Lina. Manibod mo idin, manunemi si Mapulak iti sa bali nga babae, tapos ni kasta, at damatan na kayan ayat ko, kanadan tumatan asawa. Wahin kalpasan kini Lina, manunemi, nadya ka mga damod kaya man asawa na. Ni Lisa, ti kasuat na. May samit lang sales lady manong, sales lady. Awang pa'y asawa na, talatakit pinunag ko. Sa idiyawit ko dito balay, manunemi, siyak, pinangdamo ken kuwan. Ken kabutan din na pasamak mi, injaya kunti ka sa Arizona, napagam na nga sa asawa, isong itamanong, ada asawa, nga iso na ito ni Lisa, kanadapayin may sa nga anak niya. Dito nga ron, di ba kasalita, manong nemi, kasala na pasamak laing hindi kalman, kanagyaman naklauna, iti anos mo, kailaing mo nga nang iba, sakit sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan di biyag, kadagidi patak, na nagdangag ka nagbuya, more power to your program. Tuyagyaman nga pagkaya mo, Lino. Thank you, Lino. Thank you, kadagidi nagbuya.